Pasok kayo sa kaliwa, pwede. Ikaw ba na-hit mo? Hindi ko lang. Ang galing niya! Wala na kinuha! Ang galing! Wrist match! Alam mo nga, nagsistiga kayo dyan eh! Advance na nga ako! Saan kayo vlog? Isa dyan taro ito dyan eh! Ang galing niya! Salamat na lang. Ano pala pumasok doon? Ang langit natin! Enjoy, tara! Ating sport! Ang mga wala sa amin din dyan. Ikaw ba yung tabaho kay Kapin? Ay, masuri. Isla sa mga kasama. May naka-orange ka sa ganda eh. Doon ka may gulong. Ay, anis na namin. Ay, sabo. Bulagtak ko na vlog. Nakapuwi ko ka. Nakakawala ko. Nakapatin. Meron pa ganyan? Galing nyo. Ulat ako rin ah. Gatoy. Ate dito. Bakit yung vlog yan? Nakasalam mo kayo. Hey! Nakapistol mo. Nakapistol mo. Never tayo ng exercise. Sa bahay lang ako basta. Mayroon kasi kasi trabaho. Layo. Ang gagi na ito. Sabi niya meron. Are you okay? Yeah. Okay. I should have run. I forgot. I was too focused on the enemy. I think we all should better run for the flag. I should have run on the right. I thought there were no cover. Now I know there's cover. And run back. Run. Yeah. We all charge in. Dumatan mo. Hello. Chief! Hindi ata dito ba? Is it? Hindi ata. Chief! Dito po! Tim, ito na. Saan ka dito? Ay, si
Yun ba yung flag? No, I don't think that's the flag. Tayo naman! Just grab the flag! Get back to the base! Aray, gayipag mo ha. Overlook kami. Yung mga bata dyan. Yung mga okay pang tuhod. Yung money, exercise yan. Araw na rin, jogging. Ani! Runner ka. Runner ka ni Ray. Ray Balena. Diretsuhan ko yata yung tao. Kanan tayo ha, tower. Flanker ha. Flag dun ulit. Flanker. Flanker. Ba't talaga ang flag? Kita ko sa tower. Ready? We go on this one. Nakuha na yung flag! What? Bilis! Dude, can you grab this real quick? Sure. Thanks. One sec. How do we do this? You know? Appreciate it. Nagpartak doon? Di ba mga edad nila? Saan yung flag? I don't know it. Doon kay Kuya Carlo, di ba? Dalihan mo! Dalihan mo! Dito ka tuwa. Ay, yun lang titigan niya. Sino mga piyero eh. Yeah, ako to. Pero adjust ka. Depende sa custom view. Boom! Sa pool! Gumano na yun? Tumasya! Oo. Oo, sa pool. Edit ko lang ba? Kung gusto kong tumakbo, Offset mo lang, offset. bawi ako dun. Ready na! Blue 10! Uy! Nakabul ko! Paolo! Sila Tips sa kasi Moreno, dyan lang sa flag. Pwede silang sumugod. Ready na! Oo nga pala, no? Ay, may defense pala, nakalimutan ko. Isa lang, dapat kahit isa o dalawa lang doon. Dire-diretso lang tatakbuhin nyo lang yan. Priority. Ray, magano kayo ni ano? Honey doon kayo sa kanto. Tapos takbuhin nyo na. As in, baybayin nyo diretso. Ha? Teka ko lang. Tapos kayo naman sa kaliwa. Walang gigitna. Sakay mo siya dito. Kahit may isa lang gitna, Bob, magitna ka. Tama. Takbuhin mo, huwag ka nang hihinto. Doon ka nang hihinto kagad sa mayero. Sa may aero ko. Oo, Airsoft. Ganun ang style dyan, ha? Sige mo siya yung copy. Ready kayo, ha? Silang insurgent. Yun, oh. Ay, kalaban yun. Kita nyo, ulo? Hindi yung ulo. Sila dala sa gitna. Ayan o rin na rin. Nakasama ka doon. So we go to the left?
I'll go, you could go on right or left. I'll go on set. Traffic. Beep, beep. Huh? Shit. Oh, turn left. Watch left by one right. Ready? Advance. Advance. Yeah, let's go. Okay, to the next barricade. Go. There, right? Yeah. Push. Ah. Hit. Yep. I-break. Sige. Wow! Pagdating sa walang papaya. Itas muna ng papaya dun sa farm. Parang papaya sa farm. Sabi naman. Ready! Bob, dyan ka na. Go ka.
shit. Dead man walking. Dead man walking. Ayaw. Forward. Be careful. Behind. Sorry.
not rush. Yep. We can circle around, go to the bananas. Yep. We go behind them. Yep. Everyone get ready. I'm tired. Come here. Bang bang. Bang bang. One down. We can either go here or go here. What do you guys want to do? Go here? Okay. I'll go. You go with Kuya. You can go with your cousin. Or do you go with Kuya? You go with Kuya. You go with Kuya. Or you can camp this if you want. It's up to you. I think we can. Yeah. Okay. Where's the flag? I'm about to get me. This is the teammate down. What? I almost got the flag. Yeah. Don't forget to put the strap on. Oh no, this is the one. Oh, sorry, I had I'm gonna expect it to. Guys, I almost got the flag. Like, somewhere here. I was about to slide down. I want to rest for a while. I don't feel so good. It's hot weather.